Kasi na kaya siya? Hi! Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Red Cara. Oh my God! Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Sige. Cheers! G? Nawala ako. Uy, tambo! Wala mo ako ng toppings. Minus 5. Sunduin natin yung isang kasama ko dito sa airport. So mamaya, hintayin natin siya. Sasabihin natin yung challenge natin. Tingnan natin kung G din ba siya. Jazz! Finally! Saan daw hindi nakita? Oo nga! Dito ba tayo? Actually, alam mo, madami din silang branch. Isa yung sa CDC talaga. Doon ako lagi. Kasi malapit ka lang. Oo. Ang restaurant. Pero ito na-try ko dahil nga susunduin kita. Ay, ito na. Ito na. Tara. Game. Thank you po. Thank you po. Thank you po. So, kamusta? Anong latest sa CLTV? Ito na nga. May binigay sila ng challenge sa atin. Parang chill lang. Tapos tayo. Kasi pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. Exciting yun. Ba't parang kinakabahan ka? Pati na lang di ako nagkape. Hindi, masaya yun. Parang pupunta lang tayo sa mga iba't ibang place. Mag-explore tayo. Yan, parang mga ganito. So mamaya, may pupuntahan tayong isang place. After natin kumain dito. Parang pinaghandaan mo, no? Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. Try na natin to. Try muna natin. First bite. First bite. Taste test. Excited kumain. Naku, perfect sa akin tong green tea. Kung di ka pa nag-try, tapos matatry mo to. Okay siya. Para sa inyo to, guys. So, sa mga gustong matry itong Tom and Tom's dito sa Clark International Airport, nasa level 3 siya. Malapit sa gate 9 to 16. Oo. So, parang talagang paglabas mo ng makikita mo na talaga siya. So, hindi ka na mahihirapan maghanap. Oo, kasi iba, mga gutom din from the flight. Lalo na pag mga talaga, long flight talaga. Yung mga long flight. Ang hanap mo talaga, magka-coffee ka, tapos chill, yung ganon. Pero maubos ba natin to? Sobrang dami. Kailangan natin ng tulong. Let's go! Jo! Pasok! Dali na! Kailangan namin ng tulong mo. Pasok na. Tingnan mo. Ito. Nahiya pa yan pero naupo. Oo nga. Mga taste test ni Jo. Taste test. Tapos tanungin natin siya kung kumusta. Wow. Hindi na nga po nakapagsalita. Ang dami na sabi. Sarap, no? Speechless. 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 Naka-British ka, te. Masarap siya. Naiya. Actually, may isa pa tayong order. Surprise to, di mo alam. No? Para... Ayan, sakto. Sige. Para talaga sa'yo yan. Ay, ano ako? Dito ka. Kasama ka namin kakain. Oh my God. Oh, ang ganda.
Ay, mahilig si Jotan sa mga ganito. Yung mga parang pretzel na oo. ganito. Yeah. Sakto sa'yo to, Jo. Oh, ang ganda ng Uy, presentation. Oh my God! Gulong-gula Para na ako, siyang- te. Hindi ko lang kakainin ko. Hinamay. Ito, tikman natin to. Sige. Yung pretzel. Ito, medyo gusto ko yung mga ganito. Ang sarap nito. No joke. Parang perfect siya after mong kumain ng mga savory, ng mga salty-salty. Pwede siya dito. Masarap siya. Kalma. Okay na, pwede na magtrabaho. Trabaho tayo, guys. Oh. Ano ba? Dito lunch break. Trabaho. Ang sarap, gusto ko yung blend ng fresh mango sa bread, tsaka ang lambot ng bread. Hindi siya parang dry na ang tawag doon, nakakabaknal. Pero ito parang good for 2 to 3 person siya. Kasi malaki yung serving nila. Actually, pati ito. Oo. Magaling yung ano nila. Parang kahit ito lang yung order Parang mo. pwede siyang pang barkada. Oo. So, perfect siya sa mga 2 to 3 person. above na person. Ayan. Ano siya, very feeling type. Ito lang yung order mo kasi sobrang bigat niya sa chan. Ay na, back to work na siya. Pinawakinig ka pa rin yan. Ayan. Kung i-rate natin itong mga food. Yung sa akin siguro, 8.5 over 10. Kasi hindi lang ako medyo dun sa sweet na side. Pero kung mahilig sila sa mga ganun na perfect yung caramel macchiato nila. Ako ito, tong green tea latte. Sabi ko kasi dahil may ligaw sa Matcha. Matcha. Oo. i-rate ko siya mga 9 over 10. Oh. Syempre yung 1, there's always a room for improvement. Tama. Ito, masarap to. Mm-mm. Para sa akin, 10 over 10 to. Ako din, 10 Masarap, over 10. no? Kasi Perfect gusto ko malambot. yung crust kasi niya, hindi siya matigas. Matigas. Diba kasi usually Oo. pagka nagtatagal, pagka thin crust siya, tumitigas na siya. Oo. Tapos nagiging Pero yung crunchiness niya, perfect siya. Actually, yung bacon, nagdala siya. Bonggang-bongga yung bacon na to. Perfect siya pang topping pa talaga. At saka yung mga potato mo. Ang sarap. So, sa mga dessert naman, eto 100 over 10 sa akin. Gusto ko yung mga pretzel na ganito. Tapos, sakto lang din yung sweet niya. Tapos, yung chocolate niya, nasa loob talaga. Kasi iba dip, di ba? Yan. Hindi siya hassle. Oo, parang As in, pagka ganun, messy. Pagka, Oo, nandun na lahat. Kakain ka na lang. eto, hindi ko pa na-try dito, pero na-try ko na siya sa ibang branch. Ako din. Sobrang perfect niya dahil ako may ligaw sa tinapay, sa bread, and mango. Perfect siya. And siguro itong whipped cream, mas magiging balance yung tamis and sourness niya. Tsaka yung chocolate na drizzle niya. So, overall, anong rate mo? Experience dito, siguro yung ambience ng nitong Tom and Tom's, okay siya. Ako rin. 10 over 10 yung ambience Nakaka-relax nila. siya dito. Accessible siya sa lahat. Oo. Tapos hindi maingay, kalmado lang. Which is, yun yung gusto natin. Mga Pwedeng chill lang. mag-chill lang, diba? Oo. Tapos yung mga crew, sobrang accommodating nila. True, So, diba? 10 over 10 sa kanila, guys. Yes. Then, food, ayun, 10 over 10. Ano, Jazz? G? G! Double G. G, Let's G, go! G, G. Kumain pa natin to. Ayan, grabe. Sobrang sarap nga talaga ng mga kinain natin kanina Sobra. sa Tom and Tom's sa Clark International Airport. Napag-usapan natin, sinabi mo may challenge tayo. Yes. I'm so shook. Speaking of travel and gala, Yes. so, saan ang punta natin? Alam mo ba, Search may may gusto kong itry natin. Bandang siya, sa may City Front Mall sa Clark. Familiar ka? Ano ata siya? Science Museum. Tingnan natin mamaya. Paano ba nakakatulong talaga yung science? Dahil dyan, G ka ba? G! G! Yay! Finally! Nandito na tayo! Let's go! Sa labas lang pala siya. Oo. I mean, makikita nyo agad pagdating nyo dito sa may Clark City Front Ayan. Mall. Makikita nyo na agad itong malaking Astronaut, yan. So, di na kayo mahihirapan. Very, very accessible siya. So, let's go! G. G!
So finally guys, we're here sa Clark City Front Mall kung saan located ang Science Museum. Science through sense. Yes. So, tingnan natin kung paano ba mag-avail ng ticket, magkano ba, pwede bang walk-in at mag-book. So from now po is naka-promo rate po kami ng 699 instead of 15. So all ages na po yon, lahat po ng papasok students or PWD and walk-in 699 po. And this one naman po is our extra activities po na pwede po nilang gawin sa loob po ng museum. So may baking po kami or mixing lab na pwede po nilang i-avail. Pwede po kaming online, Klook, or website, and pwede na rin po mismong dito na rin po sa ticketing booth po na. So guys, kung gusto nyo ma-experience itong Science Museum, located to sa Clark City Front Mall. Sinabi namin kanina, makikita nyo yung napakalaking astronaut dun sa may tapat. So, hindi sila mahihirapan. For example, galing kayong Clark or galing kayong Mabalacat or Angeles, makita nyo lang yung malaking astronaut, yun na yung sign nyo. G? G! Let's go! Makikita na natin yung mga dinosaur, guys. Ayun, mga baby. Ano ata to? Ito yung baby T-Rex! Ayan, yun T-Rex sila. hatching. Baby. Ano daw? Go, basa. Ano daw? Bra, basta yun na. Ayan, ang ganda Basta nila. dinosaur. Pwede ba hawakan? Ay, gumagalaw. Gumagalaw siya. Gumagalaw siya. Ang cute. Anong dinosaur? Baka pwedeng hawakan. Takot. Anong name niya? Kentrosaurus. Ayan siya. Parang after nito, magugustuhan ko na yung mga dinosaur. Oo, kasi hindi ko talaga, wala talaga akong alam tungkol. Yung iba siguro kaya wala lumabas na. Oo, naggumala. Nasa labas yung isa. Pteranodon? Prenat. Basta kayo na yun. Yung dinosaur ako, ano ako dinosaur dito? Ako yan. Gusto ko kasi, malapit sa mother ko. So, ito ang representative ko sa mga dinosaur. Ay, baka yung isa, baka si Kara, baka siya yung isa lang nakalabas. Uy, yung giant pugo. Kwek-kwek. Guys, Balot. giant itlog. Pwede ba silang hawakan? Tapos ito siya, yung nandun sa may ano kanina. Yung ano, Mother. mother. Ah, ito yung Ito representative ka. Ito kapag nakita. Ito. May nag-drawing. Ay, pwede mag-drawing. May mag-drawing. Roar. What will happen if we wrap the white chocolate chip cookie in a lumpia wrapper? Iba yun, iba yun. Ay, hindi pala tayo Ayan, yun. so mga ka-G, this is the most exciting part. Kasi ito yung pinaka-hinihintay namin kanina kasi parang nagpagalingan pa tayong dalawa kanina. So ang akin ay green tea cupcake. So ano sa'yo? Ako, white chocolate chip cookie. So ayan, may mga bibigay silang guide dito and then naka-prepare na din lahat ng mga ingredients na kailangan nyo kung ano yung specific na gagawin nyo. Meron akong egg, water, and vegetable oil. Then yung mismong mix. Ako, meron akong cookie mix. Yeah. Butter, water, and white chocolate chip. Hindi pa tayo magkopya kasi iba yung gagawin natin. Ano na lang yan? Sino mas masarap? Taste. Parang iba yun. Taste siya. Hindi! Sino mas masarap na magagawa? Ako. Kanina guys, na-preheat na namin yung mga oven. So, proceed na kami sa second step. In mixing oil, combine Ako all din. ingredients. Ako, maglalagay na ako ng water. Dire-diretso na lang ako. Ay, ganun lang siya kakonti. Ito yata ang itlog ng dinosaur. So, ayan. 9.5 ml. Ay! Butter. So, guys, na-mix ko na yung mga eggs sa mismong cupcake tea cup. Ano daw? Green tea cup. Bakit? Hindi ko muna siya hinalo. So, guys, minimix ko na yung mga egg. And then, add ko yung vegetable oil. Ayan. Then, after ng vegetable oil, yung water. Tapos, after na-mix lahat ng ingredients, yun yung time na imimix mo na siya. Ang pangit na sa'yo. Ayan, pakita mo yung sa Nakikita akin. ko ganito ginagawa ng Ito yung mga sa ano. akin. Yan. Bahala na. Nandito lang ako para mag-bake, hindi mag-relapse. So, ito na yan. Ito na yung next step ko, guys. Yung lalagay ko sa sila mismo. Ayan. So, after natin ma-mix yung cookie mix, yung butter, and yung water, lalagay na natin yung
chocolate. Ay! Guys, disclaimer lang. Dito po yung first time kong mag-bake. Kung paano yung division nito. Pero, Kulang ako ng toppings! ano? Inilagay ko lahat yung may chocolate chip. Mali! -5. Wala na akong toppings. So, this is my not so finished product. Ayan, so lalagay ko na sila. Ayan na. So, ilalagay na natin sila sa oven. Ayan guys, so lalagay na natin dito. Ay, dapat pala na. Ngayon, ita-transfer na natin siya dito para ma-bake na siya. Ayan, feeling ko okay na to. Okay na to. Okay na to. So, yan. Ito na ang ating finished product na may mga design na, guys. So, ayan. Yung color pink design ko and then the other one na color yellow design ni Ate Cara. Ito walang design. Tara, pasukin natin ang katawan ng tao, literally. Dito sa SenseSpace, pagpasok mo pa lang ay malalaking installations ng human anatomy ang bubungad sa'yo, na nagpapakita kung paano gumagana ang ating katawan. Mula sa utak, puso, hanggang sa mga buto at muscles. Perfect ito para sa mga curious minds na gustong malaman ang magic ng ating sariling sistema. Time to shoot for the stars. Just dito sa stellar space, parang naglalakad ka sa solar system, mula Mercury hanggang Neptune. And alam mo ba kung ano yung pinaka-cool part? Ang largest ball pit na parang napakalaking planeta na pwede mong paglaruan. Science teaches us that the universe is full of mysteries. At sa bawat discovery, mas nauunawaan natin ang ating lugar sa kalawakan. And of course, saludo tayo sa mga henyo ng science. Dito naman sa Summit Space, makikilala mo sina Isaac Newton, Galileo Galilei, Archimedes, at iba pang mga scientists na nagbago ng mundo. Ang kanilang mga inventions and theories ay patunay na ang curiosity at hard work ay may kakayahang baguhin ng ating buhay. Parang life-size time travel ito habang natututo sa kanilang mga ambag sa mundo. Para naman sa mga curious dyan kung paano ba gumagana ang mga machine, perfect na perfect ang Spark Space. Kasi dito guys, matetest natin, ma-explore natin kung paano ba ang mga process ng mga iba't ibang machine. So this one po shows us the transfer of static. Wait lang po! Kahit maliit lang na idea ay pwedeng maging isang malaking invention. Calling all the Earth lovers dito sa Soul Sky Space, matutuklasan natin kung paano ba gumagalaw ang mga tectonic plates, natural hazard at ang kagandahan ng ating planeta. Science help us to understand how to protect our world. Malaking tulong ito guys para mas maging responsible tayo sa pangangalaga ng ating kalikasan. Ang Science Museum ay patunay na ang science ay hindi lamang para sa libro. Ito ay isang adventure na nagbubukas ng ating isipan. Correct ka dyan, Jazz. Sa bawat discovery, mas nauunawaan natin ang ating sarili, ang ating mundo, at ang hinaharap. Kaya tara na, mag-explore, matuto, at mag-enjoy sa kakaibang experience na ito. So ayun guys, kung gusto nyo ring ma-experience at magkaroon ng fun, educational, and informative weekend or kahit simpleng araw lang with your family, with your friends, and with your kids, pwede kayong pumunta dito sa Science Museum dito sa Clark City Front Mall. So ang Science Museum po ay located sa Tower 1
lower ground po. So, any inquiries or ticket information, kindly visit their official Facebook page account and their website. Open po sila from Monday to Sunday, 12 noon to 9 p.m. At last call nila ay 7 p.m. So, Ano, Jazz? Chika pa? G! After ng 2 hours na paglilibot natin sa museo, parang medyo nakakagutom naman talaga. Tingnan natin kung ano pwede nating Oo. kainin dito. Parang nakita ko nga kanina papunta tayo, medyo marami silang mga resto talaga. So, tingnan natin kung saan tayo kakain. So, G? G! So, ayan. So, ikaw, ano bang gusto mo ngayon? Ako parang gusto ko ng burger, steak, na mga steak, ano, basta meat. Wait. Gutom ako eh. Sakto. Ayun o. Hi po. Amazing po. Ang ganda ng ambience nila. Ayan, pasta, soup. Ay, burgers! Ayan. Salad, ayan. Alam mo, ang chill ng place na to talaga. Okay, i-rate naman natin. Ako ang rate ko sa akin sa baby back ribs, actually 9/10. Kasi medyo, hindi lang ako into spicy side, pero sa mga mahilig ng spicy, perfect. So parang ito na siya, bibigyan niya na lahat, ganon. So 9/10. Ikaw? Dito sa Porterhouse, feeling ko kasi hindi naman ako ma-medium rare. Ito ano, 8/10. Parang kasi pag medium rare siya, more on malambot side siya. So ikaw pala gusto mo ang ano, well done. Hindi naman well done. Ano bang gitna ng medium rare and well done? Medium well? Medium well. Ayun, Oh. baka ganun. Thank you, medium well. Yung mashed potato. Perfect siya. Perfect match. At saka pang date talaga. Oo, tama. Bongga-bongga. Tapos sa pasta, mahilig kasi ako sa pasta. As feeling ko ikaw, siguro kasi hindi ka maano sa seafood eh. Oo, hindi ako medyo into ganon. So kung i-rate ko siya, 8.5. Kasi hindi ako medyo mahilig sa mga pasta at the same time seafood. Ito yung drinks pala. Ay, oo nga. Okay. Taste test. Hindi nakapag-comment. Masarap siya. So, perfect sa akin. So, rate ko to 10/10. Ako, ano, 9/10. O, diba? Perfect yun. Oo. Perfect score yung equivalent ng 9/10 Oo. sa akin. Overall, ako 9/10. Perfect. 9/10. Kasi alam mo naman, The ambience, yeah. Kapampangan talaga. So, medyo madami tayo talagang hinahanap sa isang food. 'Di ba? And ano, hindi lang sa food, the ambience, the staff. Oo. Very accommodating talaga. Very accommodating and very accessible yung location nila. Ano, G ka pa? Oo naman! G! Tingnan natin kung ano yung mga coffee shop dito. Tsaka ang lamig. Ayan! Coffee bean! Sakto. Sakto! Ayun pala! Perfect! Tara. Tingnan natin kung ano meron nila. So, ang meron sa Aesthetic to. cafe. Tingnan natin. Hello po, good evening po. Good evening po. Ayan, tara tingnan natin. Ayan. At ano ba yung mga bestseller nyo? Number 7 po, and cookie caramel for the coffee po. So, bali yung number 7 pistachio, 30 horchata, brownie croissant. tsaka cookie. Cookie. Okay. Okay po, yun na lang po. Thank you po. Ayan, para naman sa mga family natin. Oo. Guys, binila na rin namin yung family namin ng pasalubong. Oo. Para matry din nila. Kung di man sila makakapunta ngayon dito, at least matry nila. Thank you so much ngayon. Ang maganda pa dito, hindi lang dining. So, meron Yes. silang takeout. So, yung mga hindi makakapunta, pwede try. Ayun guys, so open ang Cafe Beam from 10 a.m. to 9 p.m. So, mall hour siya. And from Monday to Sunday. So, perfect siya anytime, any day. Yes. Oo. Basta mapapasyal sila dito sa Clark And of City. course, guys, located siya dito sa Tower 3, second floor. So, talagang accessible siya. Oo, So, kasi pag akyat mo ng escalator, guys, as in, Yun na. makikita nyo agad siya.
Grabe, gabi na pala. Di natin napansin. Hindi natin namalayan kasi sobrang Oo. nag-enjoy tayo ngayong araw na to. Diba? Isipin mo, ang aga natin nagsimula. Okay. Nagsimula tayo sa Tom and Tom sa Clark International Airport. Oo. Nakapag-Science Museum pa tayo na Oo. sobrang dami nating nagawa na activities. And then, napakasarap na dinner natin sa Roberto's. Roberto's. Diba? And last, ito nga, yung take-out natin sa cafe. Grabe, no? Sobrang nakaka-enjoy. At hindi mo talaga namamalayan yung oras kapag ka nag-enjoy ka. Diba? So, next kaya, saan tayo? Saan naman pumunta? Pero teka, chika pa ba? Oo naman! G!